Kasal ng sikat na aktres pinagkaguluhan ngayon ng publiko dahil sa napakabongga at ingrande ng pag-iisang dibdib nila. Alamin ang buong detalye kaya tumutok lang dito sa Get in Touch. Ikinasal na ang aktres na si Chris Bernal at Chef Perry Chuy pagkatapos ng ilang taon na magkarelasyon. Ang kanilang church wedding ceremony ay ngayong Sabado, September 25 sa St. Alphonsus Mary de Ligori Parish sa Magallanes Village, Makati City. Sa pagpasok pa lang niya sa simbahan, kitang-kita na ang kanyang napakagandang mukha at ingranding gown na gawa ni Mac Tumang. Naging emosyonal siya nang maglakad na siya ng dahan-dahan sa aisle habang kinakanta ni Jonah ang kanta ni Yeng Constantino na Ikaw. Ang mga magulang ni Chris na sina Edgardo at Annalyn Bernal ang naghatid sa kanya kay Chef Perry. Nang magbigay na ng homily ang pari at relax na relax pa ang dalawa at nagtitinginan. Kitang-kita na masayang-masaya ang dalawa. Pagkatapos ng seremonya, ang bagong kasal at ang mga guest ay nagtungo sa Conrad Manila para sa kanilang wedding reception. Konti lang ang kanilang inimbitahan, ang malalapit na kaibigan at kamag-anak lang. Sa mga hindi pa alam, ang kanilang love story ay nagsimula bilang mag-business partners. Sila nang mag-put up ng kauna-unahang business si Chris na tinawag na Meet Chris noong 2016. Nalaman niya sa internet ang tungkol sa ESV International Corporation, isang meat supplier para sa mga restaurant sa bansa, na pinagmamay-ari ng pamilya ni Perry kung saan nagtatrabaho din bilang chef sa sariling negosyo. Noong taong 2020, in-interview si Chris sa isang sikat na entertainment column, lahad pa niya, "We started as friends and business partners." Supplier siya ng beef patty ng Meet Chris. Kasi naghahanap ako ng supplier. Nilapitan ko yung company nila, siya yung chef. Siya yung gumagawa ng mga recipe for Meet Chris Burgers. Doon kami naging close. Inamin naman ni Perry na hindi niya kilala kung sino si Chris Bernal. Pag-amin niya, ginugol ko pa siya kung sino siya. Hindi kasi ako nanonood ng TV. News lang. Napakamahiyain raw talaga ng asawa ng aktres sa camera at napakatipid kung magsalita. Naging business partners rin sila ng isang Korean restaurant, House of Goji, na binuksan ni Chris noong March 2020. Napaka-supportive raw talaga ng boyfriend noon ni Perry dahil hinahayaan niya si Chris na mag-grow bilang isang independent woman. Sa ilang taon ng kanilang relasyon ay naging supportive naman daw si Perry sa kanyang showbiz career. Sa kanyang vlog noong July 2021, tinanong ni Chris si Perry habang nagbabakasyon sila sa Batangas kung meron bang pagkakataon na nagselo siya sa lahat ng naging leading man na nakahalikan niya noon sa on-screen. Sinagot lang siya nito, "Hindi. Bakit ako magsiselos? I-work yun." Inexplain rin ni Perry na hindi siya ang tipong tao na nakakaramdam ng insecure sa mga bagay na hindi niya kontrolado. Diretsahang sinabi niya kay Chris, "Kung ma-in love ka, ikaw na yon. Hindi mo naman mapipigilan yung ganon. Kahit magselos ka, di ka naman babalikan ng babae. Once magustuhan na niya yung isa, doon na siya, kasi anong point?" Hindi rin sumagi sa kanyang isip na pagdudahan ang aktres at hindi siya nakipag-flirt sa ibang babae habang sila ay magkarelasyon. February 6, 2020 nang ma-engage ang dalawa. Nung panahon na iyon ay birthday party sana ni Perry. Pero siya ang masosurprise nang alokin siya ng kasal ni Perry. Inamin ni Chris na hindi niya kaagad nasagot ang pag-alok sa kanya ng kasal dahil ang kanyang ina ay wala sa mismong birthday ni Perry. Aniya, wala kasi yung mom ko. Nag-alaga siya ng mga apo, so di ako makapag-decide.
Lahat kasi ng desisyon ko buong buhay ko, nanay ko talaga. Nakadepende ako sa kanya. But then, sabi niya nagpaalam na daw siya a month ahead. Pumunta pala siya sa mami ko. 2019 pa binili ni Perry ang kanilang engagement ring at meron na siyang idea na gustong-gusto ni Chris ang emerald cut diamond ring na singsing. Para sa dalawa, mas gusto nila ang Catholic wedding. Church talaga kasi very religious both families. So Catholic Church, ani ni Chris. At dahil sa pandemic, so may mga delayed na mga plano ang nangyari sa dalawa. Naging June 5, 2021, pero na-move ulit at maghanap ng mga suppliers na available. Hanggang sa na-secured siya sa September 25, pero ang venue ay iba sa kanilang original na plano. Kahit na mahirap para sa kanya ang lahat, pero nakayanan pa rin niyang isaayos ang lahat. Ayon sa aktres sa kanyang previous vlogs, mas minahal kita, na-appreciate talaga kita kasi tuwing may problema akong sasabihin sa'yo, alam na alam mo at gagawa ka talaga ng way to make me feel better. It's not always sunshines and rainbows in business. May times na pinanghihinaan ako ng loob. I'm so thankful na I have someone in my life na pwede ko takbuhan. Congratulations sa bagong kasal. God bless din sa inyong dalawa. Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron man kayong mga komento o reaksyon, mag-comment lang kayo sa comment section na may respeto at hindi pa mamahiya sa kung sino man. Kung gusto nyo pa ng ibang mga update tungkol sa inyong mga paboritong artista, pwede nyong i-click ang link na makikita nyo sa description ng video. At sa hulihan ng video, pwede nyo ring i-click kung interesado kayo na panoorin ito. Makikita nyo rin sa bandang itaas ng video na may lumalabas na I button. Maaari nyo ring i-click para mapanood ang mga huling video na in-upload ko. At ang pinaka-importante ay huwag po ninyong kalimutan na mag-subscribe, like, share at i-click ang bell notification para maging updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko sa channel na ito. Maraming salamat din po sa palaging panunood, pagsubaybay at walang sawang pagtangkilik sa aking channel. God bless you po. At sa mga hindi pa nakasubscribe, i-click nyo ang subscribe button para hindi kayo mahuli sa mga balita tungkol sa inyong mga paboritong inaabangan. Hanggang sa susunod kong upload.